Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga... Narito na ang ating pakabangan ngayong Sabado sa abot kamay na pangarap. Pagkatapos ngang tumawag itong si Eric dito kay RJ at ipinaalam na may tauhan daw ni Moira ang nasa presento ngayon at kasalukuyan na kasama nga ni Eric dahil sa di umano na bangga ito ang kanyang sasakyan. At dahil dito, Ipinaliwanag naman ni Eric ang kanyang mga narinig na may tinawagan nga itong si Dax at nakumpirma nga nila na walang duda na tauhan nga ito ni Moira at hindi na nga nagaksaya ng panahon itong si RJ at Giselle at pinuntahan na nga nila ang nasabing presento at nang makarating nga itong si RJ ay dito naman na kunikwilyuhan ni RJ itong si Dax at tinanong kung may kinalaman ba ito sa pagkidnap ng kanyang papa at hindi naman agad makapagsalita itong si Dax dahil sa nabigla nga rin ito sa minsan na pagdating dito ni RJ at ni Giselle at dahil sa na kumpirma na nga agad naman nagpatawag ng lawyer itong si Dax at dito nga na nililitis ito at tinatanong kung sino-sino pa daw ang mga kasabwat at maya-maya nga dito inamin ni Dax sa kanila na may kinalaman nga at isa siya sa mga kumidnap dito kay Don Pepe. At dito naman na nagtanong itong si Giselle kay Dax na kung sino pa ang kabilang sa kanila na kumidnap dito nga kay Don Pepe. At dahil dito, napilitan naman na isiwalat dito ni Dax na ang kasama nila sa kanila mga plano ay itong si Zoe at itong si Moira. Sila nga ang mastermind at sila din ang dahilan na kung bakit na-disgrasya sa bangin itong si Don Pepe dahil nagtangka ngang itakas dito ni Zoe ang kanyang lolo Pepe. At yun nga ay hindi alam ni Dax na itong si Zoe ang tumulak dito kay Don Pepe. At dumating na nga ang ikinakatakot dito ni Nerissa dahil hindi daw uh, sigurado itong si Moira na kung hindi ba talaga magsasalita itong si Dax dito sa mga pulis at aamin dito kina RJ at Giselle. Dahil sa kanya, ay napawalang bisa naman itong kanyang binigay na salaysay na ang pakana daw ng lahat ay walang iba kundi itong si Moira. Nang dumating nga itong lawyer ni Risa ay agad naman na dumipinsa na walang katutuhanan ang binibitawan nitong mga statement dahil hindi daw nagawang pirmahan ito ni Risa. At kahit pilitin man dito ni RJ na magsabi ng totoo itong sinirisa at huwag kumampi dito kay Moira dahil masama nga ito, ay tikom pa rin ang bibig ni Nerisa dahil pinoprotektahan niya ang pagiging magkaibigan nga nilang dalawa. At dahil dito, ito namang si Dax ngayon ang nadagit at dito naman naggagawa ng paraan siguro itong si Moira upang hindi tuluyan ngang magsalita itong si Dax. Subalit ay huli na rin ang lahat dahil sinabi na nga ni Dax na kabilang siya sa nangyaring kidnapping. At maya maya naman ay napatingin itong si Dax dito kay Zoe. At dahil dito magkakaalaman na nga yan at hindi naman mapipigilan dito ni RJ ang kanyang galit dito kay Zoe. Sa akala na inosente ito at walang kinalaman sa nangyari dito sa kanyang lolo. At piliti naman na itanong dito ni RJ kay Zoe na kung ano ang dahilan nila kung bakit nila pinakidnap ang papa at dito naman aamin itong si Zoe kay RJ dahil sa sikretong nalaman ni Don Pepe na hindi nga siya ang tunay na ama dito ni Zoe kaya sa kagustuhan nilang hindi malaman ay nagawa nga nila itong ipadokot at hindi lang iyon dahil sinaktan pa rin nila itong si Don Pepe at dito naman nadarating itong si Carlos dahil sa nalaman niya na tila tagilid itong kanyang anak at gagawin nga lahat ni Carlos upang protektahan itong si Zoe at ito na nga ang kanyang nadatnan na sinasaktan nga dito ni RJ itong si Zoe at didepensahan naman ito ni Carlos at kasama na rin itong si Lynette kaya magkakagulatan na nga dahil sila mismo ang aamin na itong si Carlos ang tunay na ama dito ni Zoe at ikakagulat naman ito ni Lynette dahil sa bibig mismo ni Carlos ay lalabas ang buong katotohanan na siya nga ang tunay na ama dito ni Zoe. Kaya yan naman ang ating pagkatutukan maya maya mga kapuso dito lamang yan sa abot kamay na pangarap yan po at maraming salamat.